Kabanata 131 Umaba si Logan at apat na sundalo sa unang van At mula sa pangalawang van Sina Adam, Jeremy, Lily, at Emily Natarante si Daniel at ang kanyang pamilya sa kakaibang parada Anong ginagawa mo dito? Natatarantang sabi ni Lacey. Nasaan si Cruz? Walang emosyong tanong ni Logan. Lumabas siya. Bakit mo siya hinahanap? Tanong niya. Labas na siya. M. More like running away from his crime. Inisya ni Logan. What do you mean? Run away from his crimes. Don't accuse him wrongly. Sabi ni Lacey na halatang naguguluhan. Haha. -ha. May sapat na tayong ebidensya para patunayan na siya ang pumatay kay Darren Collins at sa Pearson Nakangiting sabi ni Logan, mas mabuting ibalik ninyo si Cruz at makipagtulungan sa aming investigasyon. Nagalala si Lacey, timang buhay. Ito ay tiyak na hindi maliit na bagay. Imposible yan. Depensa niya, you guys are talking nonsense. How could Dexter kill them? Tigilan mo na ang pagtatanggol sa kanya. Lacey, utol ni Emily, may nagpatutoo na nakita nilang pinatay sila ni Dexter ng sarili nilang mga mata. WHO. Tanong niya, napatingin si Emily kay Jeremy. Umubo si Jeremy, pinunasan ng lalamunan. Lacey, nakita nating lahat ng mga mata natin na pinatay ni Dexter si Collins. Kaya tigilan mo na ang pagtatago ng katotohanan. Ibigay mo siya ngayon at ikaw ay magmumukhang inosente. Kung hindi, ikaw ay magkasala ng pagkukubli ng isang kriminal. Ano? Nataranta si Lacey at ang kanyang mga magulang. Nasa hilain ng bakal si na lolo at tiyo Jeremy nang bumangga ang sasakyan ni Darren Collins sa Winrood River. Paano kaya nila ito nasaksihan? Kinoframe nila si Dexter. Nawala sa isip si Daniel. Tinuro niya ang ilong ni Jeremy. Nagpakawala ng torrent of abuse. Makinig ka. Jeremy, alam kong may problema ka kay Dexter, pero hindi mo pwedeng ipagsapalaran ang buhay niya. He's your niece's husband. How can you do this to him? How can you be so cruel? Nakonsensya si Jeremy, dahil alam niyang masyado na siyang lumayo. Ngunit ang pag-iisip nagbamulong ng isang malaking kapalaran ay nagpalakas muli sa kanyang isip. You better watch your mouth, Daniel. I'm only doing this for the truth kung patuloy mong paglalaroan ako. Kakasuhan kita ng paninirang puri. Naikuyong ni Daniel ang kanyang panga. Fine. Sige kasuhan mo ako. Sa lahat ng paraan. May mga batas sa mundong ito. Hindi mo basta-basta maaakusahan ang isang mabuting Samaritano bilang isang mamamatay tao. Batas. Tumawa si Logan. Ako ang batas. Sa tatlo sa kanila bilang mga saksi ko. Kasama ang ebidensyang hawak ko. Madaling hatulan ng kamatayan si Cruz. Si Daniel at ang kanyang pamilya ay nawasak. Sinabi ni Logan ang totoo. Maaari niyang ganap na buluhin ang buhay ni Dexter. Ngunit sa palagay ko si Cruz ay may isang bihirang medikal na talento. Binago ni Logan ang paksa ng bigla. Maaari ko siyang bigyan ng pagkakataon. Anong pagkakataon? Nagmamadaling tanong ni Lacey turn over all the company in your behalf to have this matter drop. Sagot ni Logan, imposible. Mariing tanggi ni Ang mga kumpanyang iyon ay dugo. Pawis at luha ni Lacey. Mas mahalaga sila kaysa sa buhay niya. Walang paraan na maibibigay sila sa inyo ng mga walang hiyang tao. So hindi ka pumapayag. Sige, maglalabas na ako ng warrant of arrest. Teka, teka, kuminga ng malalim si Lacey. Pilit na kinalma ang sarili. Tawagan ko muna si Dexter. Naninkit ang mga mata ni Hana. Oo, tawagan mo muna si Dexter. Dapat kaya niya itong ayusin. Samantala, nasa provincial military district si Dexter na naghahanap ng ebidensya ng pagtataksil ni Logan. Matapos kunin ang tawag ni Lacey at malaman ang nangyari. Inampes ni Dexter ang mesa at galit na tumayo. Bastard! Napakabilis niyang dumating. Fine. Since he asked for it. Don't blame me for being rude. Huwag mo siyang pansinin. Lazy. Huwag mong iwan ang negosyong ito. Babalik ako kaagad. Dexter wag ka nang babalik kinakabahang sabi ni Lacey. Darating si Logan kasama ang mga sundalo. Baka magpigil sila kapag bumalik ka. Ako na muna ang haharap sa kanila. Then you can show up once we come up with the perfect plan. Mabilis na ibinaba ni Lacey ang tawag pagkatapos sabihin iyon. Sa takot na tanggihan ni Dexter ang kanyang mungkahi. Sa sobrang lakas, tinurog ni Dexter ang panulat sa kanyang kamay na naging pulbos. Lone Wolf. Magpadala ng team. Great Marshal. Saludo si Lone Wolf. Pakiusap kung ilang lalaki ang dapat kong dalhin. I deploy ang lahat ng mga sundalo mula sa Provincial Military District. Utos ni Dexter. Nagniningning ang mga mata ni Lone Wolf. Mayroong higit sa limampung libong tao mula sa Provincial Military District. Ang Great Marshal ay sa wakas ay nagpaplano ng isang bagay na malaki. Mabubunyag na ba niya ang kanyang pagkatao? Biglang naalala ni Lone Wolf ang isang parirala na madalas sabihin ng Grand Marshal. Isang araw babangon ang Dragon. At ang ilog ay August pabalik. Isang araw babalik ang Tigre sa bundok ang kalahati ng langit ay mapupuno ng dugo. Kabanata 132 Pagkababa ng telepono. Sinabi ni Lacey, I need some time to reconsider the conditions you put forward. I will give you an answer tomorrow. Sinubukan niyang makipagbunaw sa kanila. Pumibili ng oras. M. Pumajajek si Logan. Don't mess with me. We don't have time for you it's either you hand over all the companies under your name to me now. Or I'll issue an arrest warrant. Kahit na tumakas siya hanggang sa dulo ng mundo, mahuhuli natin siya gamit ang warrant of arrest. At kapag nahuli na siya, I execute natin siya on the spot. I execute siya on the spot. Nahulog si Lacey sa pool ng kawalan ng pag-asa. Kalimutan mo na, mas mahalaga ang buhay ni Dexter. Maaari pa siyang magsimulang muli. Ngunit kung wala si Dexter, magiging impyerno ang kanyang buhay. Papayag na sana siya nang humagalpak ng tawa si Daniel. Magaling kayo. Magaling. Fine. Inaamin ko na patay ko si Darren Collins at Forsem Forsem. Wala itong kinalaman sa iba. Nasa akin na ang lahat. Natigilan sina Lacey at Hannah. Si Daniel, na noon pa man ay duwag, ay nahaharap sa death pressure at sinisisi si Dexter. Ito ang Daniel Hinte na kilala nila. Gayunpaman, hindi ngayon ang oras para ipakita niya ang kanyang sigla. Dad, huwag kang pabigla-bigla. Mabilis na mungkahin ni Lacey. Ang usaping ito ay tiyak na malulutas. If worst comes to worst, we will simply give up on this business. They can own it. We can always start all over again. Malungkot na ngumiti si Daniel. Lacey. Huwag kang magpakatanga. Hindi makukontento ang aso sa buto lang. Ano ang susunod na mangyayari kung ibibigay mo sa kanila ang pabrika sa pagkakataong ito? Hawak kanila habang buhay. Ayokong kung maging manika ng iba ang anak ko. Pagkatapos noon, tinitigan niya si Adam na may dugong mga mata. Makinig ka, Ama, ikaw ang pumilit sa iyong anak na mamatay. Sana paalisin mo ako sa araw na pumunta ako sa execution ground para mapanood mo ang sarili mong anak na duguan hanggang mamatay. Imbes na makonsensya, tinunit pa ito ni Adam. Daniel Hinton, ang pagkakaroon mo ay ang pinakamasamang desisyon na nagawa ko sa buhay ko. Anong klaseng ecstasy ang ibinigay sa iyo ng bastard na iyo na handa kang mamatay? Magsalita ka pa sa pangalan ni Cruz at ipagkakait kita sa anak ko. Tanggihan ako. Umisi siya. Pare. Nakalimutan mo na ba kung ilang beses mo nang sinabi sa akin ito? Hindi ka ba palaging nag-aalala na baka ipaglaban ko ang mana? Kuya. Well. Wala naman sigurong aaway sa iyo ngayong patay na ako. At saka, anong gamit ni Daddy ang hindi akin at ni Lacey sa kanya? Ano na ba ang naibigay mo kay Daddy? Kalokohan. Pagmumura ni Jeremy. Sino ang nagmamalasakit sa pamana ng ama? Hindi. Sabi ni Daniel, kung gayon, bakit mo pinigilan ang doktor na iligtas si Tatay noong huling beses siyang nahimete? Hindi mo ba gusto na mamatay agad si Papa? Nalukot ang mukha ni Adam. Pinigilan ni Jeremy ang mga doktor na iligtas ako. Jeremy, hindi mo ba sinabi na si Daniel ang humaharang sa kanila para iligtas ako? Naging hindi natural ang ekspresyon ni Jeremy. Mabilis niyang iniba ang usapan. Pare, huwag mo siyang pakinggan. Naghahasik siya ng kaguluhan. Official Hugh, hindi mo ba siya huhulihin? Ikanaway ni Logan ang kanyang kamay. At agad na nahuli ng apat na sundalong dala niya si Daniel. Dahil hinahanap mo ang kamatayan, ibibigay ko sa iyo ang nais mo. Siyempre, simula pa lang ito, malapit ng ilibing ang mga hinten kasama mo. Oras ng pagmamadali. Maraming kapitbahay sa kapitbahayan ang naghahanda para pumasok sa trabaho. Dahil dito, nakakit ang magkapitbahay sa kaguluhan dito. Matapos malaman ang totoong nangyari, maingay at hindi mapakali ang mga kapitbahay. Kabanata 133 Oh my God! Ang manugang ng Pamilya hinten ay isang mamamatay tao. Napatay niya ang limang tao. Anong kakaiba dito? Kung tutuusin. Limang taon na siyang nakakulong. May record siyang kriminal. Hindi mababago ng leopardo ang kanyang mga bitik. Narito ako ay nagtataka kung paano ang manugang ng pamilya Hinton ay napakayaman. Lumalabas na ginawa niya ang kanyang kapalaran sa pamamagitan ng pagpatay ng mga tao. Lacey at ang mga ulo ng kanyang pamilya ay nakalaylay. Napahiya. Sa oras na ito, pinamunuan ni Dexter ang limampung libong tao. Na nagmamadali patungo sa kapitbahayan. Dahil sa sobrang dami ng tao, agad na isinara ng gobyerno ang kalsada. Kaya lang dumaan ang tropa ni Dexter. Ang lungsod ng Oakheart ay nabalisa. Hindi mabilang na mga mamamayan ang tumingin sa limampung libong lalaking hukbo sa pamamagitan ng kanilang mga bintana ng may takot at kaba. Malapit nang magbago ang lungsod ng Oakheart. Pagdating sa lugar, agad na hinarang ng hukbo ang lugar. Gayon pa Dahil may mataas na hadlang sa kapitbahayan. Hindi alam ng mga residente ang sitwasyon sa labas. Napatingin si Dexter kay Lone Wolf. Intayin mo dito ang mga order ko. Opo. Ginoo. Sumalo daw si Lone Wolf. Ini-start ni Dexter ang makina ng kanyang sasakyan at pinaandar pa ito sa loob. Ang pag-upo sa upuan ng pasahero ng isang kotse ay isang misteryosong tao. Ito ang pinaka-solemn na seremonyang inihanda ni Dexter para kay Logan. Sa di kalayuan ay nakita ni Dexter ang mga kamay ni Daniel na nakatali sa likod habang si Nahana at Lacey ay nasasakal sa hikbi. Nadurod ang puso ni Dexter sa eksenang iyon. Naghahanap siya ng kamatayan. Tinapakan niya ang accelerator. Tumakbo patungo kay Logan. Agad siyang bumaba ng sasakyan pagdating sa pinangyarihan. Matapos makita si Dexter, Nabaliw si Lacy at ang kanyang mga magulang. Dexter, go. Nandito sila para kunin ka. Uminga ng malalim si Dexter. Pinipigilan ng galit sa kanyang puso. Don't worry, Lacy. Ako na ang maglilinis nitong kalat. Napangisi si Logan. Ikaw ang maglilinis ng kalat na ito. Paano mo ito balak win? Well, tumating ka sa tamang oras. Lilipulin ko ang buong pamilya hinten ngayon. Dexter Cruz, ikaw ay pinaghihinalaang pumatay kay Darren Collins at Forsum Forsum. Mangyaring makipagtulungan sa aming investigasyon ngayon. Hindi ko pinatay si Collins. Sabi ni Dexter, pero papatayin kita ngayon. Hindi mo siya pinatay. Magsalita ng may ebidensya. Sagot ni Logan. Proof. Fine. I'll give you proof sabi ni Dexter. ka ng ulo ni Logan at hinampas ito sa windshield. Napakalakas niya kaya nabasag ng ulo ni Logan ang bintana ng sasakyan. Ang katawan ni Logan ay nasa labas. Ngunit ang kanyang ulo ay naipit sa kotse. Eray! Binalot ng katahimikan ang buong paligid. Maging ang hangin ay tila nagyelo. Calder ex con attack Logan Hugh. Hindi niya ba alam kung sino siya? Siya ang pangalawa sa command ng Provincial Military District. Pati si Mayor Yumuko sa kanya. Patay na si Dexter Cruz. Natigilan si Emily kahit na hindi siya pinarusahan sa pagpatay. Ang pagkilos na ito lamang ay sapat na upang kitilin ang kanyang buhay. Siya ay nagalak sa kanyang puso. Natutuwa siyang itinaboy niya noon. Kung hindi, medadami siya dito bilang si Welly. Dexter, go now. Kunin mo si Lacey at tumakbo ka. Nanginginig ang boses ni Daniel. Namumutla ang mukha, umalis sa Eurasia at huwag nang bumalik. Sigaw ni Lacey na galit na kinurot si Dexter. Baliw ka Dexter Cruz. Anong ginagawa mo? Tumakbo ng mabilis. Marahang pinunasan ni Dexter ang mga luha ni Lacey. Walang ibang pwedeng mambuli sa asawa ko. Maliban sa akin. Tuguin ko kung sino man ang nagpaiyak sa'yo. Samantala, si Logan ay nakahiga sa hood. Hindi gumagalaw. Hindi siya nawala ng malay. Pagkos ay tulala. Dahil ang nakaupo sa passenger seat ay isang taong hindi niya inaasahan. Kabanata 134 Ito ay hindi iba, ngunit ang bayani ngayon. Siya si Darren Collins, na pinatay ni Dexter. Nakakahiya, hindi ba siya patay na? Paano siya naupo dito ng buhay sa harap ko? Sa totoo lang, walang balak si Dexter na kitilin ang buhay ni Darren. Binibuli lang siya sa pangalan ng kamatayan. Matapos mahulog si Darren sa ilog, iniligtas siya ni Lone Wolf at ipinadala sa hangganan. Dahil kailangan si Darren sa pagkakataong ito, nagpadala si Lone Wolf ng military helicopter para sunduin siya. Umiti si Darren kay Logan. Akala niya ay hindi siya pinalad na masakta ng Grand Marshal. Ngunit hindi niya inaasahan na mas malas si Logan kaysa sa kanya. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang aktibong sundalo na sadyang lumalabag sa batas. Ang kanyang mga krimen ay lumaki ng palaki-laki. Pilit na bumaba ng sasakyan si Logan. Mapuro lang kanyang mga mata habang bumubulong sa sarili. Imposible. Paano ito posible? Natigilan ang lahat. Hindi maintindihan ang ibig sabihin ni Logan. Pero maya-maya lang, natauhan sila ng buksan ni Darren ang pinto ng kotse at lumabas. Nagkagulo ang mga tao. Buhay pa talaga si Darren Collins. Ang patay ay bumalik. Kung siya ay buhay pa. Kung gayon ang krimen ng pagpatay ay natural na hindi itinatag. Ang bigla ang bukang liwayway ng tagumpay ay nagpaluha sa tuwa sa mga Lacey. Gulat na gulat sina Emily at Lily sa nakita nilang harapan. Ngayon, sa halip na si Dexter ang sisihin. Kailangan nilang harapin ang mga kaso ng mga maling akusasyon. Isang malaking suntok iyon sa mukha nila. Official Hugh, sapat na ba itong ebidensya para patunayan na wala akong kasalanan? Sabi ni Dexter na hindi lumilingon. Hindi nasisiyahan si Logan. Kahit buhay pa si Collins. Paano ang Force. porsem Inala ko pa rin na pinatay mo sila. Napatingin si Dexter kay Darren. Si Donkey kung ang nagmamaneho ng kotse nang mangyari ang aksidente. Siya ay lasing. At ang kanyang sasakyan ay nahulog sa ilalim ng tulay ng Winrod River. Paliwanag ni Darren. Mapalad akong gumapang sa tuktok. Ngunit hindi nakaligtas ang foursome foursome sa sakuna. Ang fearsome foursome ay umaani ng kanilang itinanam. Wala itong kinalaman kay mister. Cruz. Sa wakas ay mailabas na ni Lacey at ng kanyang mga magulang ang kanilang hinahabol na hininga. Kung saksi si Darren, hindi kayang i-frame ni Logan si Dexter sa anumang paraan. Good, very good. Napangiti si Logan sa mga labi. Sa tingin mo ba wala akong magagawa sa'yo dahil dito? Cruz, let me tell you, I can still jail you for attacking me just now. Nagkibit balikat si Dexter. Natatakot ako na hindi ka magkakaroon ng pagkakataong iyon ngayon. Ibinoling niya ang tingin sa gate ng ward. Si Lone Wolf, na naghihintay sa gate, ay kumilos ng mapansin ang signal ni Dexter. Itinaas niya ang kanyang kamay at nagpaputok ng putok sa langit. Putok! Isang malakas na putok ng barilang ang nakakuha ng atensyon ng lahat habang nakatingin sila sa gate. At ang nakita nila sa susunod na segundo ay natakot sa kanila. Isang hukbo ng mga sundalo na may kargadong baril ang sumugod sa kanila na parang tubig. Ito ay walang hanggan. Kahanga-hanga at matigas. Isang daan. Isang libo. Sampung libo. Pinagtagal. Sinakop na ng mga sundalo ang buong kapitbahayan. Pero kahit ganon, may madilim na tao sa gate na hindi nakapasok. Diyos ko. Ilang tropa ang na-deploy. Teo. Lahat ay tumakas pabalik sa kanika nilang mga tahanan sa takot. Natakot din ang mga lazy. Nanginginig ang mga paa nila sa takot. Dexter, bilisan mo. Inawa ni Lacey ang kamay ni Dexter. Umuwi na. Bakit ako uuwi? Ganun na ba kalala ang laro? Tumawa si Dexter. Mukhang walang magawa si Lacey. Hindi ngayon ang oras para maging walang ingat ka. Dexter tell me the truth biglang sabi ni Daniel. Tinawagan mo ba sila? Napatulala sa mga salita si na Lacey at Hannah habang nakatitig kay Dexter na may nagbabagang mga mata. Walang takot na dumating si Dexter at naglakas loob pang bugbugin si Logan. Ibig sabihin, umalik na siya sa hukbong ito. Umiti ng nakakaloko si Dexter. Malalaman mo sa isang sandali. Tinurot ulit ni Lacey ang braso ni Dexter. Tigilan mo na kami sa pagdududa. Naguguluhan si Logan. Ano ang nangyayari? Tila na deploy na ang bawat sundalo mula sa Kodem. Bakit wala akong narinig tungkol sa isang malaking operasyon? Hindi ba ako isang staff sa Provincial Military District? Sino ang hinahabol nila? Kabanata 135. Hindi siya binibigyan ng masyadong maraming oras para mag-isip. Si Lone Wolf ay sumugod sa harap. Pinayuhan. Logan Hugh. Ang isang libong kamatayan ay hindi magbabayad para sa iyong mga krimen. Ang dumi, nakaramdam si Logan ng lamig sa kanyang puso. Nandito talaga sila para sa akin. Nagbigay si Logan ng isang military salute. Colonel, may may nagawa ba akong mali? Ang Hamilton Group ay pag-aari ng militar. Ang militar ay nagtitiwala sa iyo upang ipagkatiwala ang auction sa iyo ngunit bumawa ka ng pandaraya para sa personal na pakinabang at nandaya sa auction. Na nagdulot ng matinding pagkalugi sa militar. Nakagawa ka ng pinakakarumaldumal na krimen. Nanginginig si Logan mula ulo hanggang paa. Hindi niya akalain na ganoon kabilas mabubunyag ang kanyang kasalanan. Nakaugalian na maglabas ng mga panloob na babala para sa gayong mga bagay na walang halaga. Kaya naman malakas ang loob kong hilahin ang mga string mula sa likod ng mga eksena. Ngunit bakit nila inilagay ang buong hukbo? Hindi nila nilalaro ang mga patakaran. Maghintay. Sigaw ni Logan. Hindi ko kasalanan. Maaari mong aminin ito sa court martial. Snorted ni Lone Wolf. Kulihin mo siya. Agad namang sumugod ang ilan sa kanyang mga tauhan at pinigilan si Logan. Ang malamig na bogol ay nagpamutla sa mukha ni Logan. Sinama ng tingin ni Lone Wolf si Nalili at Emily. Kayong dalawa ang nanalo sa bid para sa grupong Hamilton. Hindi ba? Suspecha rin kayo sa kasong ito. We will sort it. Kapag nalaman naming may kinalaman kayong dalawa sa bagay na ito. Hindi kami magpapakita ng awa. Takot na takot si Nalili at Emily. Alam nilang walang paraan. Na na-target ng militar. Nagmamadaling dumating si Lone Wolf at nagmamadaling umalis matapos manatili sa pwesto ng wala pang sampung minuto. Inawakan ni Lacey ang kamay ni Dexter sa isang iglap. Sumama ka sa akin. Dapat itong malutas ngayon. Sa isang paraan o iba pa. Nagmamadaling sinundan sila Hana at Daniel. Sigaw ni Adam para kay Daniel. Ngunit hindi siya pinansin ng huli. Naikinalungkot niya, pamantong hininga siya at sinabi sa mahinang boses. Sa tingin mo ba ipinatawag ni Cruz ang squad na ito? Pare, ano ang iniisip mo? Mabilis na sagot ni Jeremy. Nilinaw ni Lone Wolf na dahil sa auction ng Hamilton Group. Dumating siya upang arestuhin si Hugh. Puro coincidence ang nangyari ngayon. Si Nalili at Emily ay tumanggo bilang panatag. Well, ano ba ang sinasabi ko? Kung mayroon siyang ganoong kalaking lakas, bakit siya makulong ng limang taon? Sinabi niya, inis na inilibot ni Lily ang mga mata kay Emily. Kasalanan mo ang lahat ng ito. Emily, kung hindi mo ako kalad ka rin sa auction na ito. Hindi tayo masyadong mahihirapan. Tingnan mo kami. Lahat tayo ay tina-target ng militar ngayon. How dare you point fingers at me? Hindi ba nangyari ang lahat ng ito dahil sa kasakiman mo? Pagtatalo ni Emilia. Sige, isantebina na natin ito. Ang pangunahing prioridad natin ngayon ay alisin ang anumang hinala ng manipulasyon sa auction. Madaling sabihin. Ngunit sa tingin mo ba ay madaling tumakas mula sa militar? Siya snap. Ang aking kapatid ay isang sarhento at may isang tiyak na say sa hukbo. Makakakuha lamang tayo ng tulong sa kanya ngayon. Sabi ni Emily. On top of that, there's another big opportunity behind Officer Hugh. Hindi siya matatalo ng ganon kadali kinapit ni Adam ang ulo niya Oo Oo tawagan mo si Sam Dali I'm sure matutulungan niya tayo Samantala pinag-usapan din ng mga kapitbahay kung ang manugang ng pamilya Hinton ang nagpatawag ng tropa Kaano kagaling ang manugang na ito Kung gayon mayroong hindi nakikitang talento sa mababang uri ng kapaligiran Sa security room bahagyang nanginginig ang kamay ni Mr sa na nakahawak sa sigarilyo. Matagal na niyang inakala na ang manugang ng pamilya Hinton ay may kaugnayan sa Eurasia. At ang nangyari ngayon ay nagpapatunay lamang sa kanyang teorya. Natutuwa siyang hindi siya natama ng deadlock sa mga Hinton noon dahil sa parking lot. Kabanata 136 Sa bahay ni Lacey, pinalibutan ng pamilya ng tatlo si Dexter, na parang nagtatanong ng isang kriminal may gusto ka bang itanong sa akin? Panimula ni Dexter, hindi komportable sa kanilang mga titig. Don't hesitate to ask me anything. I will tell you the truth. Nagpatawag ka ba ng tropa o hindi? Tanong niya, tumango si Dexter, lalong kinabahan ang mga hinten. Sino ka ba talaga? Tanong niya ulit, ako ay isang sikat at sikat na Grand Marshal. Sabi ni Dexter, maaari lamang siyang magtapat. Hindi na niya kayang itago. Mukhang iritado si Lacey. You little. I want the truth. That's the truth. Sabi ni Dexter na tila naguguluhan. Ang ibig mong sabihin ay limang taon nang nakakulong ang Grand Marshal. Hindi mapanatiling tuwid ang mukha ni Lacey. At siya ay nanirahan sa tabi ng isang karaniwang babae sa loob ng limang taon at hindi kailanman lumaban. Ano man ang kahihiyan at hindi niya kayang bayaran ang 300,000 dot at maaari lamang humingi ng tulong sa mga abay sa kasal. Oo, anong masama doon? Natataraan ang tanong ni Dexter. Ang Diyos ng digmaan ay tao rin. Mayroon din siyang sariling mga kalagayan. Lacey was at her wit's end. I'm fed up with how are you still so calm and arrogant. Ikaw, sa nakikita ko, Tumating si Lone Wolf para arestuhin si Logan Hugh para sa auction ng Hamilton Group. Ang swerte mo lang. Ironic ni Dexter ang sitwasyon. Nagtapat na ako. Hindi mo ako masisisi kung hindi ka pa rin maniniwala. Nagkataon lang na tumanggi siyang ihayag ang kanyang pagkakakilanlan bilang God of War. Baka si Lacey ay gumawa ng distansya o kahit na makipaghiwalay sa kanya. Kaya naman. Sinamantala niya ang pagkakataong makaahon sa mahirap na kalagayan. At magiliw na ngumiti, hindi ko akalain na tatamaan ka ng pako sa ulo. Ang swerte ko talaga sa nangyari ngayon. Lumuwag ang tense ni Hannah at Daniel. Kung talagang aaminin ni Dexter na magaling siyang tao. Tiyak na iisipin ng matandang mag-asawa na makipaghiwalay sa kanya si Lacey. Kung tutuusin, ordinaryong babae lang si Lacey. Hindi siya karapat-dapat para sa isang napakalaking suntok na maaaring magpatawag ng limampung libong sundalo sa pamamagitan lamang ng isang kumpas ng kanyang kamay. Kahit napakasalan niya ito, malamang na habang buhay niyang mamuhay na parang duwag. You could have told us the truth from the start. I would not look down on you just because you are an ordinary civilian. Sabi ni Lacey, okay, enough with the bullshit. Papasok na ako sa trabaho. Are you coming, Dexter? Well, I have to visit an old friend later, sagot ni Dexter. Old friends again. Bakit ang dami mong old friends? Ungol ni Lacey habang naglalakad palayo. Umunta rin sina Daniel at Hannah sa clinic. Ngayon, naiwan si Dexter mag-isa sa bahay. Tinuha niya ang phone niya at Daniel ang number ni Lone Wolf. Great Marshall. anong gagawin mo kay Hugh? Tanong ni Lone Wolf. Hayaan siyang bumawi sa pinsalang dulot ng Hamilton Group at palayain siya. Sabi ni Dexter, bahagyang hindi nasisiyahan si Lone Wolf. Great Marshall, kahayaan mo na lang siya. No what? That's called playing the long game. Sabi ni Dexter, malakas ang hinala ko na may mga tao sa likod ni Hugh. At may mga labi pa sa ilalim niya. Talagang hindi siya susuko kung pakakawalan natin siya at hanggat hindi niya naubos ang kanyang mga reserba at ang iba pa niyang mga tauhan. Tatapusin ko silang lahat sa isang pagkakataon. Dapat nating sirain ang lahat ng kasamaan at huwag mag-iwan ng pagkakataon para sa muling pagkabuhay nito. Natanggap, sagot ni Lone Wolf. Pagkababa ng telepono ay bumaba na si Dexter. Nakatayo pa rin doon si Darren na nanginginig. Ang kanyang mga pagbabalik at pagpunta. Ang kanyang buhay at kamatayan ay pawang tawag ni Dexter. Matapos makita si Dexter, umakyat siya sa isang asul na bang. Mr. Cruz. Ako. Sumulyap si Dexter sa kanya sa gilid. Malamig na nagtanong. Nakasakay ka na ba sa isang gang bago ito? Tumango si Darren. Meron akong medyo kapangyarihan sa underworld. Fine. Gather your old friends and wait for your assignment, utos ni Dexter. Halos hindi maitago ni Darren ang saya. Imbes na patayin ako, baka ilagay lang ako ni Mr. Cruz sa mahalagang posisyon. Agad naman siyang pumayag at nagmamadaling umalis. Uminga ng malalim si Dexter. Minsan ang mga alipors na tulad niyan ay makakagawa ng magagandang bagay. Kabanata 137 Sa Provincial Military District, hindi ipinadala si Logan sa court-martial. Pinalaya siya matapos magbayad ng penalty. Akala niya ay nagsalita na ang matandang leader na sumuporta sa kanya para iligtas siya. Ngunit hindi niya alam na sinasadya ni Dexter ang pagpaparami ng kalituhan para sa hinaharap. Paglabas na paglabas niya ay hindi na siya nagpahuli at hinanap ang kanyang estudyante na si Sam Clemens. Ang nakababatang kapatid ni Emily. Matagal ng malinaw kay Sam kung paano at bakit nangyari ito sa sandaling nakilala niya si Logan. Ipinagtapat niya ang kanyang katapatan at sinabing, Master, how dare that bastard hit you? It's a crime that not even death can be read for. Dapat ba akong magpadala ng isang tao upang turuan siya ng leksyon? Umiling si Logan. Ang pagtuturo sa kanya ng leksyon ay napakadali ng parusa para sa kanya. Gusto kong mawala siya sa kanyang kapalaran at ipakita sa kanya na ang pagkatalo sa akin ay aabutin siya ng malaking pera. Sir, baka nakaisip na kayo ng planong paghihiganti. Tanong niya, tumango si Logan. Tama, pero dahil kakarilis ko pa lang. Hindi ako komportableng magpakita ng sarili ko ngayon. You must take full responsibility for this revenge plot. Tumango si Sam. No problem. Ipaubaya mo na lang sa akin. Master, I will definitely seek justice for you this time. Napangiti si Logan. Sinenyasan si Sam na lumapit habang bumubulong sa tenga. Maya-maya, sumilay sa mukha ni Sam ang isang nakakatakot na mayabang ng ngiti. Brilliant idea sir. Tumura ka para makahuli ng mackerel. Tingnan natin kung makakaligtas ka sa pagkakataong ito. Dexter Cruz. Noong araw ding iyon. Umalis si Sam sa hukbo na may dalang pag-uwi para bisitahin ang mga kamag-anak. Pero sa halip na dumiretso sa bahay. dumiretso siya sa Hill Village at hinanap ang isang taga na na nagnangalang Jayden Hill. Si Jayden ay isang sundalo na nagsilbi sa ilalim ng Logan ngunit kalaunan ay sinira ang disiplina at maagang sinibak. Matapos siyang mademobilize, pumalik siya sa kanyang bayan, ang nayon ng Hill, at naging bully sa nayon. Sa paglipas ng mga taon, patuloy siyang nakikipag-ugnayan kay Logan at tinulungan siya sa ilang malilim na negosyo. Nang malaman niyang si Sam ang ipinadala ni Logan, mainit niyang inanyayahan si Sam sa kanyang bahay. Sir Clemens, I would like to know what instructions you brought from Officer Hugh this time. Magalang na tanong ni Jayden pagkatapos ihain ang tsaa. Narinig ko na malapit ng masira ang nayon ng burol. Tanong niya, Umanggo si Jaden. Oo, oh. nagdulot ng sensasyon sa buong probinsya ang Love in a Fallen City project. Dahil gusto ng developer na sakupin ang lupain ng village natin. Gusto ni Officer Hugh na harangin mo ang demolisyon. Sabi ni Sam. Mukhang nagulat si Jayden. Interesado rin si Officer Hugh sa lupaing ito. Umiling si Sam. Walang pakialam si Officer Hugh sa nasirang lupain na ito. Dapat narinig mo ang tungkol sa awayan sa pagitan ni Officer Hugh at ng taong namamahala sa proyekto ng Love in a Fallen City. Tama ba? Gusto ni Officer Hugh na makisali sa proyektong iyon. Ang piraso ng lupang ito ay ang pinakamahalagang lupain para sa proyektong ito. Kung wala ang lupaing ito, ang proyekto ng Love in a Fallen City ay kailangang kanselahin. Sa oras na iyon sisirain ng kinauukulan ng kontrata sa pamilyang Schneider. Kailangang mabulok sila sa kulungan o malugi. Nagigting ang mga ngipi ni Jayden. Dapat talagang mamatay ang bastos na ito dahil sa pananakit kay Officer Hugh. Huwag kang mag-alala, Mr. Clemens. Noon pa man ay kinasusuklamin ng mga taga taganayo ng demolisyon na ito. Kakibat ng aking deterrent power. Tiyak na hindi nila magagawang sirain ang lugar na ito. Tinapik ni Sam ang balikat ni Jaden. Gawin mo ang iyong makakaya. Ang sabi ni Officer Hugh ay napakagandang gagantimpalaan mo kapag natapos mo ang gawain ito. Namula si Jaden sa tuwa. Maraming salamat, Officer Hugh. Binigyan pa siya ni Sam ng ilang bilin at nagmamadaling umalis. Kinailangan niyang magmadali sa kanyang susunod na destinasyon at i-map ang kanyang susunod na plano. Samantala, Si Dexter naman ay may mga dokumento sa bahay. Ito ang impormasyong ipinadala ni Lone Wolf tungkol sa network ni Logan sa hukbo. Gustong suriin ni Dexter kung sino sa kanyang network of contacts ang kasing delikado niya. Habang abala siya ay tumawag si Lacey. Dexter, bilisan mo sa Hill Village. Baka nasa panganib si Donnie. Chapter 138 biglang kinabahan si Dexter. Anong nangyari kay Donnie? Gustong-gusto ni Dexter ang kanyang quirky na hipag. Nababalisa siya dahil matagal na niya itong tinatrato bilang bahagi ng pamilya. Inilagay ko si Donnie na namamahala sa gawaing pre-demolition para sa proyekto ng Love in a Fallen City. Nakaharap niya ang matinding protesta tungkol sa demolisyon sa nayon ng hill at nag-away ang dalawang panig. Hindi pwedeng masaktan si Donnie. Don't worry, I'm on my way, sabi ni Dexter. Pagkababa ng telepono, nagmamadali siyang pumunta sa nayon ng hill. Malayo ang geographical na lokasyon ng nayon ng Bukwat, na may maraming hindi maunlad na lupa sa malapit at medyo mahirap na kondisyon ng trapiko. Noong mga limang kilometro ang layo niya mula sa nayon ng burol. Walang mga kalsada, mga palikolikong landas lamang na hindi madaanan ng mga sasakyan. Walang choice si Dexter kundi ay parada ang kanyang sasakyan at ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay sa paglalakad. Napakalakas ng hangin sa tagsibol dahil napapalibutan siya ng berde. Gayunpaman, wala siyang oras upang pahalagahan ang mga tanawin. Napayuko siya at tinulak. Pagkaraan pa lang niya ng ilang hakbang pasulong. Nahajap ng mata niya ang isang halaman sa tagaytay sa tabi niya. Agad siyang huminto sa kanyang paglalakad. Maingat na pinulot ang halaman. At iniskan sa kanyang palad. Sa nagniningas ng na mga mata. Umitas siya ng isang talam ng damo at tinikman ito. Rodeo Rosea. Napasimangot si Dexter. Ito ang ikapito sa sampung bihirang at kakaibang halamang gamot. Ngunit ang Rodeo Rosea ay napakabihirang at lumalaki lamang sa maliit na dami sa apat na pangunahing plantasyon ng damo sa Eurasia. Bakit narito? Maliban. One third. Bigla niyang napagtanto ang isang bagay. Tumingin siya sa paligid at natagpuan ang isang kalawakan ng Rodi Olorosia. Tipad ang diwa ni Dexter. Oo naman. Ang lugar na ito ay isang herb farm. At ang sukat ay medyo malaki. Mayroong apat na plantasyon ng halamang gamot lamang sa Eurasia. Ang mga pambihirang halamang itinanam doon ay nagligtas sa buhay ng maraming sundalo at mandirigma ngunit ito ay malayo sa kasiyahan sa pangangailangan ng hukbo. Kung madami pa ang mga halamang ito, tiyak na ililigtas nito ang buhay ng mas maraming sundalo. Hindi na masusukat ng pera ang halaga nito. Kahit noong pinamunuan niya ang libo-libong propa upang pilitin ang siyam na bansa na lagdaan ang Nine Nation Alliance Treaty. Hindi pa siya naging ganoon kasabik. Ang kahalagahan ng paghahanap ng mga halamang halaman ay napakahusay maya maya lang ay may lumapit sa kanya na grupo ng mga tao. Sila ay si Don at ang mga manggagawa sa demolisyon. Matapos makitang okay na si Don. Tuluyang gaman ang pakiramdam ni Dexter. Nang makita ni Don si Dexter ay tumakbo ito papunta sa kanya. Isang ngiti ang hindi sinasadyang lumitaw sa kanyang mukha. Dexter, anong ginagawa mo dito? I heard you guys were having violent protests. I was worried about you so I came, sagot ni Dexter. I'm fine. All thanks to our workers for protecting me. Ani don. Ngunit hindi sila pinalad. Umaba ang mga mata ni Dexter sa mga demolition workers. Ang mga manggagawa sa demolisyon ay mabigat ngunit ngayon ay nababalot ng itim at asol. Napakunot noo si Dexter. Don, ang dami bang taga na yun. Paano sila nabugbog ng ganito kalakas? Umiling si Don. Wala lang sila, pero ang iba ay napakalakas. Kalatang payat na parang unggoy. Pero mas kayang lumaban kaysa sa mga matipuno nating lalaki. Malalim ang iniisip ni Dexter. Malinaw na kinuha ng mga taga nayon si Rodi Ang Rodi Rosia ay kayang pagalingin ang lahat ng uri ng karamdaman at palakasin ang malusog. Ang reputasyon ng sampung pambihirang halamang gamot ay hindi biro. Gusto ni Dexter na subaybayan ng mabuti ang mga taga-nayon. Don, alam mo ba kung bakit ang mga taga-nayon na nagprotesta laban sa demolisyon? Tanong niya, kabanata isandaan at tatlumput siyam. Umiling si Don at sumagot, Hindi ko alam. Susubukan kong makipag-usap sa kanila. Ngunit sinimula nilang bugbugin ang bata dahil lamang sa pagkakaiba ng opinion. Okay guys, balik muna kayo. Pupunta ako at tignan ko kung anong nangyayari, sabi ni Dexter. Dexter sasama ako sa iyo, sabi ni Don. Hindi siya nag-aalala tungkol sa panganib. Paano magiging delikado kapag nasa tabi niya ang Grand Marshal? Umiling si Dexter. Hindi. Dalhin mo muna sa ospital ang trabahador. I reimburse natin lahat ng gastusin sa pagpapagamot. Mukhang disappointed si Don ngunit dahil hindi siya naglakas loob na makipagtalo sa Grand Marshal, at maaari lamang umalis sa pagkabigo. Tumakbo si Dexter patungo sa nayon ng hill. Ang mga taga nayon na nagtipon sa pasukan ng nayon ay naghiwa-hiwalay. Ngunit may ilang tao na nanatili sa likuran upang bantayan ang pasukan. Ang pinuno ng grupo ay si Jaden Hill. Matapos mapansin si Dexter, naging maingat si Jaden. Sino ka at anong ginagawa mo dito? Nag-aalala siya na si Dexter ay mula sa demolition team. Bago pa makapagsalita si Dexter, isang payat na figure ang biglang tumalon mula sa crowd. Cruz, ikaw ba yan? Damn, I didn't expect to see you here. Nangunot ang nuo ni Dexter. Pinag-aaralan ang payat na figure. Pagkaraan ng ilang sandali, sa wakas ay nakilala niya ang kabilang partido bilang kanyang dating kasama sa selda. Si Douglas Hill. Si Douglas ay kumikita noon sa pagnanakaw ng mga baterya ng electric car. Kabang nasa kulungan sila, palagi siyang nagnanakaw ng ilang maliliit na gadget sa mga prison guard at ibinabahagi kay Dexter. Medyo maayos ang kanilang relasyon. Hindi sumagi sa isip ni Dexter na nakalabas na si Douglas. Hindi niya akalain na magkikita pa sila sa ganoong lugar. Kill! Nagkataon lang, umiti si Dexter kay Douglas. Tanong ginagawa mo dito. This is my hometown. Pero ikaw, bakit ka nandito? Tanong ni Douglas. Douglas, sino siya? Naiinip na tanong ni Jayden. Nako, dati kong cellmate si Cruz. Sabot ni Douglas. Pa. Hindi napigilan ang mga kampa ni Jayden na tumawa. So din siya. Katulad mo, legit ang pagkakaibigang nabuo sa kulungan. Umupo na kayo at uminom mamaya. Sumulyap si Dexter kay Jaden. Puno ng killing intent ang mga mata nito. Darating ang kamatayan sa mga nang insulto sa Grand Marshal. Sumakay si Douglas. Inawa ka ng kamay ni Dexter at naglakad papasok sa village. Come on, Cruz. Inom tayo ngayon. Malinaw na napansin ni Dexter na ang lakas ni Douglas ay mas malaki kaysa karaniwan. Kulang niya ay eh dahil ito sa pagkonsumo ni Rodi Rosia. Heal. Alam mo ba kung ano ito? Inilabas niya ang Rodi Rosia sa kanyang bulsa at ipinakita kay Douglas. Of course, it's Rodi Rosia. It's everywhere in this village. Ani Douglas. Kumain ka na ba kanina? Tanong ni Dexter. Meron, pero mediocre ang lasa. Hindi ko talaga gusto. Sagot ni Douglas. Lagi ko silang pinapakain sa mga baboy. Pakainin mo sila ng baboy. Nakaramdam si Dexter ng matinding kirot sa kanyang puso. Ang Rodale Rosea ay nagkakahalaga ng 10 sampung milyon sa black market. Pinapakain niya ang 10 sampung milyon. Kahit na daan-daang milyon sa mga baboy. Nagsisilbi sa iyo ng tama para sa pagiging mahirap. Remember noong nasa kulungan tayo. Cruise. Sabi ko ipapakilala kita sa little sister ko kapag nakalabas ka na. Annie Douglas, tumating ka sa tamang oras. Let me set up you with him. Natawa si Dexter sa sarili. Matapos kong makita ang kabaitan at kagandahan ni Lacey. Paano kaya ako magkakagusto sa iba? Habang nagkukwentuhan, tumating ang dalawa sa bahay ni Douglas. Ito ay isang napaka-ordinaryong courtyard ng bansa. Sa pagpasok nila, ang nakakapreskong aroma ng pagkain ay nanunokso sa kanilang sentido. Mom, real sis, sigaw ni Douglas. Narito ang isang kaibigan ko ngayon. Ibili mo kami ng mga appetizer. Pwede ba? Inom tayo. Isang matandang babae at isang batang babae ang lumabas mula sa kusina. Sila ang ina at kapatid ni Douglas. Si Sandra Hill. Kabanata isandaan at apat na pong tumingin si Mrs. Kill kay Dexter na may masamang tingin. Douglas. Sino siya? Siya ang lagi kong sinasabi sa iyo. Cruz. Sagot ni Douglas. Mas lalong naiirita si Mrs. Hill. I'm not going to mean you for messing around all day outside. Pero bakit may dinala kang ganyan sa bahay namin? Douglas. Siya ba ang ipapakilala mo sa akin? Napangisi si Sandra. Jeez. Anong motibo mo sa pagyaya sa akin na magpakasal sa isang ex-con? Shut up! Sandra, sambat ni Douglas. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Nagsasabi lang ako ng totoo. Sambit ni Sandra na hindi sumusuko. Huwag mo siyang pansinin. Sandra, galit na sabi ni Mrs. Kill, nakahanda na ang pagkain. ka tulungan mo ako sa kusina. Umalik ang dalawa sa kusina. Iyang hiya si Douglas. Sorry about that, Cruz. No offense to them. Mayroon silang matatalas na dila ngunit malambot ang puso. Mapait ng ngiti si Dexter. Mukhang hindi masyadong maganda ang status ni Douglas sa bahay. Hindi siya pinabayaan ng kanyang ina at kapatid na babae. Kalimutan mo na. Dahil tinulungan mo ako noong ako ay nasa pinakamababa. Tutulungan kitang itas ang iyong katayuan sa bahay ngayon. Pinapasok ni Douglas si Dexter sa bahay. Nakaset ang hapagkainan na may kasamang alak at ilang pagkain. Akmang mangkukuni na sana niya ang kanyang chopsticks at huhukean. Umasok si Sandra at kinuha ang lahat ng plato. Nataranta si Douglas. Sandra, anong ginagawa mo? Hindi para sa'yo. Sabi ni Sandra, darating si Jaden para pag-usapan ang tungkol sa demolisyon at kasal natin makipag-inuman ka sa kanya kapag dumating siya. Seryoso, paano ako mapupunta sa isang walang kwentang kapatid na tulad mo? Kung hindi dahil sa wala tayong ibang lalaki sa pamilya, hindi kita hahayaang maupo sa mesang ito at ipahiya ako. Nanginginig sa galit si Douglas. Hindi mo ba naisip na sumosobra ka na? Sandra, andito ang kaibigan ko. Mabilis na tinapik ni Dexter ang balikat ni Douglas. Binigyan siya ng sigarilyo. Relax. Yung si Douglas na mukhang nahihiya. I'm sorry kailangan mong makita iyon. Umiti si Dexter at walang sinabi. Maya-maya lang. Isang malakas na tawa ang umalangaw mula sa looban. Tita, Sandra, ano pong niluluto niyo? Napakabango. Tumating na si Jaden. Nagmadaling lumabas si Mrs. Hill at Sandra para batiin siya. Jaden, andito ka na pala. Pumasok ka na. I specially made you your favorite pork stew. Jaden, bakit mas gamwapo ka araw-araw? Kitang-kita ni Dexter ang malaking pagkakaiba ng kanilang kasiglahan para kay Jaden at ng kanilang kawalang interes kay Douglas. What the hell? Nag-iba ang kutis ni Douglas. Sa pangunguna ni Sandra, pumasok si Jaden. Agad namang nagningning ang mga mata niya nang makita si Dexter. Yo, nandito ka rin. What a coincidence. Magkakilala kayo. Nagtatakang tanong ni Sandra. Nakasalubong ko lang siya sa entrance ng village. Di ba isa siya sa mga dating cellmate ni Douglas? Sabi ni Jayden. Well, I may be curious about prison life. Baka mamaya mo nalang ikwento yan. Oo, oh, oo, oh, oh, napangiti si Sandra. Siya ay nasa bilang buwan sa loob ng limang taon. Dapat niyang malaman ang lahat tungkol sa buhay sa likod ng hola sa likod ng kanyang kamay. Ayan na siya, hindi na nakayanan ni Douglas habang patuloy na pinag-uusapan ng kabilang panig ang kanilang buhay bilang buwan. Cruz, teryo na, teryo na at kumain na tayo. Hindi nasisiyahan si Sandra, lumabas ka na at kumain. Ganyan ka ba kay Omen? Payag si Jaden na maupo ka dahil ayaw kanyang mapahiya. Huwag kang maging insensitive. Tinapik ni Dexter si Douglas sa balikat. Inaalo, let's just get this over with. Ngunit, hindi nasisiyahan si Douglas. Umupo, idiniin ni Dexter si Douglas sa isang upuan. Masayang tumawa si Jaden. Kailangan mo talagang matuto kay Cruz. Douglas, mabubuhay ka lang sa lipunang ito na may makapal na balat. Kabanata isandaan at apat na isa. Mukhang nadismaya si Douglas. Nakitang nananatiling walang pakialam si Dexter. Napaka-disappointing ni Cruz. Ano ang nangyari sa kanyang moral na integridad? Paano niya makakain ang pagkain inihain ng may pagkasuklem? Mabilis na dinala ni Mrs. Hill at Sandra ang lahat ng mga plato at isang bote ng masarap na alak sa mesa. Pagkatapos noon, binuhat ng dalawa ang isang camp bench at umupo sa tabi niya. Sa kanayunan, Bawal maupo ang mga babae sa inuman. Medyo mapuro lang atmosphere sa kwarto. Tahimik na nakaupo si na Dexter at Douglas. Ngunit si na Jayden at Mrs. Nag-uusap si Hill. Tita, panimula ni Jayden. I presume you called me here for something. I'm just wondering. Jayden, ano ang stand natin sa demolition? Tanong ni Mrs. Hill. Bagamat hindi si Jayden ang sekretary ng party-party. May pangalan siya at talagang village bully. Maging ang sekretarya ng partido na yun minsan ay hindi ito tinutulan. It's indestructible. It can't be. Ani Jayden. Alam mo, karamihan sa mga taga na yun ay nagtatrabaho sa pagawaan ng kemikal. Ang pabrika ng kemikal ay bahagi ng aming Nayon. yun. Paano tayo mabubuhay kung ang pabrika ng kemikal ay nawasak? Mabubuhay ba tayo ng kaunting demolition compensation? Tumanggo si misers. Tama ka. Ganon din ang iniisip nating lahat. Batid ni Dexter na nag-aalala ang mga taga-nayon sa kanilang magiging kabuhayan. Kaya naman ayaw nilang lumipat. Para kay Dexter, hindi naman ito problema. Mapapaunlad ang taniman ng halamang gamot. Magkakaroon ng kakulangan ng lakas tao pagdating ng panahon. Maaari niyang gamitin ang mga taga-nayon para magtrabaho sa taniman. Kung tutulungan kitang malutas ang iyong mga problema sa trabaho, handa ka bang lumipat ng sampu-sampung libo o kahit daandaang libo sa isang buwan? Ilang saglit na nakatahimikan ng namayani. Na sinundan ng tawa, isang grupo ng matatandang magsasaka na kumikita ng sampu-sampung libo o kahit daandaang libo sa isang buwan. Panaginip ba ito? Haha, -ha, tiyak na marunong kang magyabang. No. Halos wala kang trabaho at dito ka nag-uusap tungkol sa pagpapakilala ng trabaho sa iba. Paano naman natin tatanggapin na magtrabaho na may sweldong daan-daang libo bawat buwan? Sa sobrang tawa ni Jaden ay tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Sobrang hinahangaan ko ang katapangan mo. Kuya, kung talagang maisasaayos sa mo itong gawain nagbabayad ng daan-daang libo para sa mga taga-nayon sa aming baryo. Isang daang porsyento ang aming pakikiisa sa demolisyon. It's a deal. Sabi ni Dexter. Haha. Deal. Sagot ni Jaden. Nais ni Douglas na lumunin siya ng buo ng lupa. Kailan pa natutong magyabang ang lalaking ito? Mahirap maghanap ng trabaho na limang grande ang kita kada buwan sa lipunan ngayon. Ngunit daan-daang libo sa isang buwan. Sinong niloloko niya? Nakipag-chat sandali si Jaden kay Mrs. Kila Sandra bago tumayo para umalis. Jaden. Biglang sigaw ni Sandra. Actually may isa pa. It's about our wedding. We're not getting any younger. Hindi ka pa ba nagsay set ng date? Sa katunayan, iyon ang matagal ng tinatawag ni Sandra kay Jaden. Pinilit siyang pakasalan. Ang pagtatanong tungkol sa demolisyon ay isang takip lamang. Malapit na, maikling sabi ni Jaden. Magpapakasal na tayo kapag tapos na ako sa trabaho ko Dahil doon, nagmamadali siyang umalis Naiwan ang isang nanlulumo na si Sandra Hindi mo ba nakikita na parang ayaw kang pakasalan ni Jayden? Sandra, hindi mapigil ang sabihin ni Douglas Hindi ka naman siguro magiging masaya kahit pakasalan mo siya Tumahimik ka, binaril ni Sandra ng punyal si Douglas Sa tingin mo hindi ko alam ang nasa isip mo gusto mong pakasalan ko ang dati mong kaibigan. Diba? Listen, you bastard. Itong ex mo, hindi man lang karapat dapat sa tsinelas ni Jaden. Maliit ka, namula si Douglas. Mag-ingat ka sa ugali mo. Ano? May nasabi ba akong mali? Sagot ni Sandra. Listen, Jaden isn't what you think. He may live in the country. But he has connections to important people in the military. Maya-maya lang ay magpapalaki na si Jaden. Biglang tumangala si Dexter na kanina patahinig. May koneksyon si Jaden sa mga taong mula sa militar. Sa pag-iisip ng mga pagtatangka ni Jaden sa pagharang sa demolisyon. Isang matapang na teorya ang naisip. Chapter 142. Kagagawan ba ito ni Logan? Alam kong hindi hindi siya susuko. Kung mas pabaya si Logan, mas mabuti para kay Dexter. Sa ganoong paraan, mabilis niyang malalaman kung ano ang natitira sa kanyang sarili at maalis ang ugat ng lahat ng kasamaan. Magpahinga na tayo, Sandra. Inayla ni Mrs. Hill si Sandra. Bakit mo sila pinag-uusapan? Douglas, huwag mong kalimutang mag-ugas. Malungkot ng ngiti ang mga labi ni Douglas. Cruz, sa kwarto ko ituloy ang inuman. Just stay tonight. I have so much to tell you. Tumanggo si Dexter bago niya sinundan si Douglas sa kwarto ng huli. Pagkatapos kunin ang kanyang mahalagang koleksyon, sorghum liquor, at shelled nuts, nagsimulang uminom muli si Douglas kasama si Dexter. Pagamat may nakahandang ulam sa sala, tumanggi si Douglas na hawakan ito dahil kinaiinisan niya si Jayden sa pagiging madumi. Malamang hindi maganda ang pakiramdam ni Jaden. Nakainom siya ng sobra nang hindi niya namamalayan at hindi nagtagal ay nakatulog siya ng mahimbing. Inanap ni Dexter ang kanyang telepono at mabilis na nag-text sa direktor ng Rains Pharmaceutical, nakahanap ng herb farm. Kilalanin ako bukas na may isang daang milyon. Ang Rains Pharmaceutical ay isang higanti ng industriya ng pharmaceutical sa Eurasia. Ang presidente ay si Xavier Brown, ang estudyante ni Dexter. Sa katunayan, isa rin ang Rains Pharmaceutical sa maraming pag-aari ni Dexter. Ibinigay lamang niya ito sa kanyang alagad dahil tinatamad siyang mag-asikaso. Samantala, sa opisina ng presidente ng Rains Pharmaceutical, napaiyak si Xavier nang matanggap niya ang mensahe. Bukid ng damo, nakahanap kami ng isa pang herb farm. Sa kabuoan, mayroong limang halamang halaman sa Eurasia. Mayroong pitong herb farm sa buong mundo. At lima sa kanila ay nasa Eurasia. Pagpalain ng Diyos ang Eurasia. Alex. Sigaw ni Xavier sa sekretarya niya. Ihanda mo ang helicopter. Direkta kaming lilipad papunta. Lungsod ng Oakheart. Kinaumagahan. Isang dagandong ang bumising sa nayon ng borol mula sa mahimbing nitong pagkakatulog na may dalawang helicopter na dahanda ang lumapag sa kabilang dulo ng nayon. Ang Hill Village ay sumabog sa isang siklab ng galit. Ang mga magsasaka na nagpagal sa bukirin sa buong buhay nila ay hindi pa nakakita ng helicopter sa kanilang sariling mga mata. Ang lahat ay nagtitipon sa kabilang dulo ng nayon upang panoorin ang kagalakan. Kabilang si Douglas at ang kanyang pamilya. Sa daan, maraming tao ang nagkusa na batiin si Douglas. kill, hindi ko akalain na magkakaroon ka ng ex-con friend na naaalala ka pa. Pumunta ba siya sa iyo para sa ilong dahil nahirapan siyang maghanap buhay sa labas? Haha, maling tao ang nakuha niya noon. Mamamatay siya sa gutom sa paghingi ng tulong sa iyo. Hindi may kakaila na si Jaden ang nagpakalat tungkol sa ex-boyfriend con artist kagabi. Ngayong alam na ng buong nayon na may kaibigan ang pamilya Douglas na isang ex-con. Ginawa silang tawanan. Ang galit ni Douglas ay tumaas. Ngunit hindi niya napigilan ang panunuyan ng mga taga-nayon. Si Sandra at Ginang, namutla si Hill, isa kang kahihiyan sa pamilya namin. Hindi nagtagal, nakarating sila sa dulo ng nayon. Ang mga taga-nayon ay ganap na napalibutan ng helicopter, at ang kanilang mga hiyawan ng paghanga ay walang katapusan. Maraming bata ang umiyak, gustong hawakan ang helicopter, ngunit agad na pinagsabihan ng mga matatanda. Ang mga helikopter ay nagkakahalaga ng malaking halaga at hindi nila kayang bayaran ang anumang pinsala kung nangyari iyon. Ang pamilya Douglas ay may mahirap na trabaho na sinusubukang pasukin. Nagningning ang mga mata ni Sandra nang makita ang helikopter. Masyadong maluho ang helikopter na ito. Mamamatay ako ng walang pagsisisi kung makakasakay ako. May anino ng ngiti sa mukha ni Dexter kung medyo magalang ka sa akin kagabi baka bigyan kita ng pagkakataon. Pero ngayon, ha, bumukas ang pinto ng helicopter at bumaba ang isang linya ng mga lalaking naka-black suit. Ang namumuno sa grupo ay walang iba kundi ang presidente ng Rains Pharmaceutical na si Xavier Brown. Kabanata 143. Ang bawat lalaki ay may dalang portfolio sa kanilang mga kamay. Nang ang isa sa kanila ay nahulog. Siya ay hindi sinasadyang nahulog at ang kanyang ball ay nabasag, na nagpadala ng isang tumpok ng pera mula sa kahon ng lock. Nanlaki ang mga mata ng mga taga na yun. Pera, may pera sa kahon. Kung mayroon ng napakaraming pera sa isang lockbox, magkano ang pera sa sampung lockbox? Hindi na mabilang ang mga taga na yun. Naglakad si Dexter papunta kay Xavier. Saan ka pupunta? Inayla siya pabalik ni Douglas. Sila ang mga empleyado ko na pumupunta sa akin. Sabi ni Dexter. Nauutal na sabi ni Douglas. Wala akong maalala na pakitang tao ka sa kulungan. Nagbago ka na. Iginala ni Sandra ang kanyang mga mata kay Dexter na may walang humpay na pasensya. Cut the crap. Sa tingin mo kaya mo silang sir on. Kung kalad ka rin mo kami sa ganito. Hindi ko ililibre ang buhay mo. Nakuha ng kaguluhan ang atensyon ni Xavier. Matapos mapansin si Dexter, nagningning ang mga mata ni Xavier nang ito patungo sa kanya. Isang linya ng mga lalaking nakaitim na suit ang sumusunod malapit sa likuran. Naging tensyon ang kapaligiran dahil sa tensyon. Bakit siya nagmamadaling naglakad papunta sa kanila? Ang mga taga na yun ay hindi nang ahas gumawa ng ingay sa kahangahangang aura ng kabilang partido. Ang pinakakinakabahan na party ay ang pamilya ni Sandra. Dahil ang kabilang party ay parang papunta na sa kanila. Damit dumating ba sila para gulo matapos marinig ang sinabi ni Dexter kanina? Kuminto si Xavier at ang kanyang mga tauhan ng halos isang metro sa harap ni Dexter. Nakayuko sa isang nakayukong katawan. Pagbati, ginoo, nagkagulo sa karamihan. Ang dating convict na kaibigan na si Douglas ang boss nitong big boss. Diyos ko. Tumating ang kanyang mga empleyado sakay ng helikopter na may mga malita na punong ng pera. Gaano kay Omen ang ex-convict na ito? Sino ang nakakaalam na si Douglas ay may napakalakas na kasama? Tumayo si Douglas at ang kanyang pamilya. Nagulat, si Dexter Cruz ay isang ex-con lamang na nakakulong kasama si Douglas sa loob ng limang taon. Paano? Paano siya mayaman? Masyado siyang humble sa status niya. Napuno ng panghihinayang si Sandra habang inaalala ang nangyari kagabi. Damit bakit hindi ko siya pinagaling kagabi? Bakit hindi ako pumayag kay Douglas na pakasalan siya? Si Jaden ay isang lalaking hindi karapat dapat magdala ng kanyang sandals. Sinayang ko ang pagkakataon ko. Maaaring mayroong isang daang milyon doon. Hindi. Sampu-sampung bilyon. Umuso si Dexter bilang sagot. Tinanggal niya ang kamay ni Douglas at naglakad patungo sa gitna ng karamihan. Pinagmasdan niya ang paligid, na nagpapakita ng kahangahangang dignidad at biyaya. Tumingin sa kanya si Sandra na may starry eyes at nalilibugan. Noon niya napagtanto kung gaano siya kaguwapo at karismetiko. Tinuha ni Dexter ang talom ni rodeo Rosia sa kanyang bulsa at ipinakita ito sa mga taga nayon. You guys should know kung ano ito. Oo. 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 Alam namin, pulalas ng palaka, si Rodiela Rosia yan. Sa buong field, tinapakain namin ang mga baboy. Ano? Naging magulo ang isip ni Xavier. Maaaring iligtas ng talo ni Rodiela Rosia ang buhay ng dose-dose ng mga sundalo matapos dawing gamot. Ito ay katumbas ng halaga. Hindi mo ito mabibili ng isang libong pirasong ginto. Tinapakain talaga nila ang mga baboy. Sayang ang pambihirang regalo ng Diyos. Natukso si Xavier na sakalin ang lahat ng mga ignorant na taga-nayon. Sa kabila ng unos sa kanyang puso, nanatiling kalmado si Dexter sa ibabaw. I need people to grow this grass now. Ang minimum wage per person per month sa una ay 30,000. Magiging 50,000 or even 800,000 per month kapag nasanay ka na. Sinong interesado? Kabanata 144. Ano ba? Nagkaroon muli ng kaguluhan sa karamihan. Minimum na sahod na 30,000 para lang mapalago si Rodi Rosia. At isang pagtaas ng 50,000 o kahit 100,000 pagkatapos makuha ang hang nito. Mas kumikita pa ito kaysa sa pagiging amo. Nang papagal kami sa pabrika ng kemikal para lang kumita ng hanggang apat na grand kada buwan. Sumigaw ang mga taga na ako. Ako, walang ibang maramdaman ang pamilya ni Sandra kundi bulag na takot. Hindi siya nambobola nang sabihin niya kagabi na kaya niyang mag-alok ng trabaho sa mga taga na sa halagang 10 sampu sampung libo o kahit daan-daang libo ang sahod. Hindi dapat natin siya pinagtatawanan kagabi. Tumango si Dexter. Mabuti. Pero sa isang kondisyon. Ang Rodeo La Rosea ay kailangang linangin ng maingat. Kaya dapat kang lumipat sa isang lumalagong lugar. Walang problema. Sabay-sabay na sagot ng mga taga-Nayon na masigasig. Sige, sabi ni Dexter. Dahil hindi na kailangan pang umira lang nayon mo. Sisirain natin ito. Pagkatapos para sa mga taga-Nayon. Itong lobby a fallen city na sampung bilyong proyekto ay may kaugnayan dito. Oo nga naman. Mas malakas ang pagsasalita ng may kayamanan kaysa sa iba. Gayon pa man, Nababahala sila na ito ay isang sabwatan upang pilitin silang sumang-ayon sa demolisyon. Nakita ni Dexter ang pag-aalala ng mga taga-nayon at tiniyak niya huwag kang mag-alala. Hindi kita lilanlanggen. Maaari na tayong pumirma sa kontrata at babayaran kita ng isang taong sweldo ng maaga. Kung pumayag ka, sige pirmahan mo itong kontrata sa trabaho at demolition contract. Matapos marinig iyon na wala ang pag-aalala ng mga taga na yun. Nagmamadali silang pirmahan ang kontrata. Tanging isang hanggal lang ang makakaligtaan ng pagkakataong maging isang milyonaryo. Si Dexter ay nahihirapang makaalis sa karamihan. Purol, sabi niya, naglalakad patungo kay Douglas, na nakatayong nakaugat sa lupa na parang wax na manika. Naka-freeze ka ba? Hindi, hindi. Pumalik sa katinoan si Douglas. Mukhang natakot hindi siya makapaniwala na napakayaman ng mga kasama niya sa selda na nakasama niya ng limang taon sa kulungan. Pakiramdam niya ay nawawala siya at hindi niya alam kung paano siya pakikisamahan ngayon. Mabuti naman kung ganoon. Kinuha ni Dexter sa mga kamay ni Xavier ang kontrata na matagal na niyang pinaghahandaan at inilagay sa mga braso ni Douglas. Tingnan mo ang kontratang ito at pirmahan mo kung interesado ka. Ano ito? Curious na tanong ni Douglas. Mula ngayon, ikaw na ang mga ngasiwa sa gawain ng mga taga-nayon na may tao ng sweldo na sampung milyon. Annie Dexter, sapat na para pakainin ang sarili ko. Pumili ng bahay at makahanap ng mapapangasawa. Natigilan si Xavier. Nagbiro lang ba ang walang humor at seryosong si Grand Marshal? Mas na ha si Douglas kaysa kay Xavier. Sampung milyong tao ng sweldo. Paano ko nagawang gumastos ng napakaraming pera sa buong buhay ko? Fine thanks for your good wine last night. time off then. See you later, sabi ni Dexter. Nako, may isa pa akong gawain para sa iyo. Kunin mo ang mga taga na yung nag ang sarili nilang mga tahanan. Tutulungan ko ang bawat pamilya ng isa pang sampung libo. Noon lang, tinuha niya ang kontrata ng demolisyon. Tumalikod, at umalis sina Sandra at Ginang. Lumapit si Hill kay Douglas nang may pag-iingat. Douglas, pulong ni Mrs. Purol, bakit hindi mo sinabi sa amin na napakayaman ng kaibigan mo noon? My friend likes to keep a low profile. Hindi siya mahilig magpasikat. Mataray na sabi ni Douglas. Umadjeject si Mrs. Hill sa kahihiyan. Mabuti kung manatiling low profile. Gusto ko ito. Ay oo nga pala. Diba sabi mo gusto mong ipakilala sa kanya ang kapatid mo kahapon? Oo. Kayain mo siya sa bahay natin para kumain sa susunod. Sis. Tanong ni Sandra. Iuro o magluluto ako. Umiling si Douglas. Forget it. Ex-con lang siya. Hindi ka deserve. At saka, hindi ka ba na in love kay Jaden? Diba sabi mo hindi man lang siya karapat-dapat magdala ng sandals ni Jaden? Naramdaman ni na Mrs. Hill at Sandra na uminit ang kanilang mga pisngi. Napabuntong hininga si Sandra. Ito ay dapat na baligtad. Jaden ay hindi karapat-dapat sa kanyang sandals. Uwag mo nang isipin. Sabi ni Douglas na walang tigil. Ang aking kapatid ay isang higanti sa mga tao. Kapag napagtiisan niya ang lahat ng kahihiyan at paghihirap na ito, ang kanyang hinaharap ay magiging napaka-promising. Hindi tayo mula sa iisang mundo. Mukhang dismayado si Sandra. Parang nobya na naiwan sa altar. Kabanata 145. Samantala, tumakbo naman si Jaden na naakit sa tuwa. Kagigising lang niya sa sobrang pag-inom kagabi at wala siyang ideya sa nangyayari. Sandra, anong meron? Bakit may helicopter dito? Ano ang pinag-aawayan ng mga taga na yun? Matapos makita ang ugali at lakas ni Dexter, inisip ni Sandra na si Jayden ay nakakasilaw ng tingin sa kanya. Pinandilatan siya nito at hindi pinansin. Iyan ay isang Rains Pharmaceutical Helicopter. Nandito sila para mag-recruit ng mga manggagawa sa loob ng 30,000 sa isang buwan. Sagot ni Douglas. Nabulat si Jayden. What the hell? Ang Rains Pharmaceutical ay isang higanti sa industriya ng pharmaceutical na may tao ng tubo na 10 bilyon. Bakit sila nagre-recruit sa maliit nating baryo at nag-aalok pa ng monthly salary na 30,000? Ang block mo? No. Umiling si Douglas. Hindi. Hindi. Siyempre, ang kondisyon na inilagay nila para sa pagpirma ng kontrata ay pagsang-ayon sa demolisyon. Ano? Uminit ang dugo ni Jaden sangayon sa demolisyon. Papatayin ako ni Logan. Naging balisa siya at gusto siyang pigilan. Ngunit huli na ang lahat. Pinirmahan na ng mga taga-nayon ang kontrata ng demolisyon. Napunit si Jaden sa pighati at galit. Damn it. Bakit may pakialam ang Rains Pharmaceuticals sa demolisyon? Siguradong may tao sa likod nito. To be honest, yung ex-friend ko na Tina take for granted mo ang nag-set up nito. May kilala siya sa Rain's Pharmaceutical. Annie Douglas. What the hell? Hindi makapaniwala si Jayden sa kanyang narinig. Dapat close ang Excon at ang mga taga Rain's Pharmaceutical. Kung hindi, bakit nila siya tutulungan sa napakalaking pabor? Anak ng puta. Nagigting ang kanyang mga ngipin. Maghintay ka lang. Hindi ka malalayo dito. Dahil hindi siya naglakas loob na itago ang bagay na ito. Agad niyang tinawagan si Sam para sabihin dito. Gaya ng inaasahan, tumama si Sam sa bubong at pinakinggan si Jaden. Hindi nang ahas si Jaden na magsabi ng kahit ano. Alam niyang mali siya. Nang matapos ang kausap ng kabilang partido ay nagsalita si Jaden sa malambing na boses. Mr. Clemens, pwede mo bang sabihin kay Officer Hugh na huminahon? Tatanggalin ko si Dexter Cruz kahit mamatay ako sa ginagawa ko. Huwag kang magulo kung wala ang utos ko. Saway ni Sam. So sinasabi mo na ang Rains Pharmaceutical ay nagalok sa mga taga taganayo ng buwan ng sweldo na 30,000 para palaguin ng Rodi Rosia. Tumango si Jaden. Angkop. kop. Napaisip si Sam. Hindi natutulog ang pera. Imposibleng linangin ng Rains Pharmaceutical ang Rodi sa maraming dami ng walang dahilan. Ang Rodeola Rosea na iyon ay marahil isa sa nangungunang sampung pambihirang halamang gamot na may halagang panggamot. Pupunta ako at mag-iimbestiga sa loob ng dalawang araw. Huwag kang padalos-dalos. Makinig ka sa mga utos ko. Got it. Sagot ni Jayden. Pagkababa ng telepono ay agad na tinawagan ni Sam ang kanyang ina na si Madeline. Nay, samahan mo ako sa Hill Village maaaring may nakita akong ilang mahahalagang halamang gamot. Nagningning ang mga mata ni Madeline. Walang problema, bilang isang TCM practitioner. Alam na alam niya ang kahalagahan ng paghahanap ng mahahalagang halamang gamot. Tumating si Don sa bahay ni Lacey ng madaling araw. Kumuha ng libreng pagkain mula sa kanya. Ngunit ang pangunahing dahilan ay upang magkaroon ng talakayan kay Lacey tungkol sa demolisyon at kung paano ito gagawin. Hanggang sa dumating siya ay napagtanto niyang hindi pa umuwi si Dexter. Nag-alala ito kay Father. Wala kang konsensya, Lacy. Umunta si Dexter sa Hill Country at hindi bumalik buong gabi. Hindi ka ba nag-aalala sa kaligtasan niya? Tinawagan ko siya kagabi. Matagal na siyang umalis sa Hill Village at pumunta sa bahay ng isang kaibigan para uminom kagabi. Huwag kang mag-alala sa kanya, sabi ni Lacy. Nakahinga ng maluwag si Don. Ngunit sa loob-loob niya, iniisip niya kung ang kaibigang ito ng Grand Marshal ay isang mahusay na tao tulad niya. Lacey, patuloy niya, anong gagawin mo sa demolition? If worst comes to worst, dagdagan ko lang ang demolition compensation. Sabi ni Lacy. umiling si Don. Walang silbi. Lacey, rinobol ko ang kabayaran kahapon. Pero hindi sila natinag. Ano? Mas mahirap ang pagpapalipat sa kanila kaysa sa inaakala ko. Sobrang sakit ng ulo ni Lacey. Jeez. Anong gagawin natin? Sa sandaling iyon, narinig ang isang katok sa pinto. Two thirds. Umunta si Lacey para buksan ang pinto. Si Dexter ang bumalik na may dalang salansa ng mga dokumento sa kanyang mga kamay. Bakit ang tagal mo? Sinabihan siya ni Lacey na umalis. Napangiti si Dexter. Nagpunta ako upang malutas ang problema sa demolisyon kagabi. Inamoy siya ni Lacey at naamoy niya ang alak sa kanyang hininga. What's with that excuse? Sabihin mo lang kung lalabas ka para uminom. Sakto naman ang pagbabalik mo. I was thinking about engaged in drag. Pinahan ka ugnay ng demolisyon sa Hill Village. Ano sa tingin mo? Kabanata 146 na umiling si Dexter. Come. I don't think that's a good idea. Bakit? Tanong ni Lacey Hinton. Kasi, kuminto si Dexter. Nawasak ang Hill Village. Kumunot ang nuo ni Lacey. Are you kidding me? Pong araw silang kinausap ni Donnie kahapon. Sayang naman. At sinasabi mo sa akin na ikaw. Isang clumsy na kapwa. Natapos ito sa isang gabi. Inabot ni Dexter kay Lacey ang isang makapal na stack ng mga demolition contract. Tignan mo ang iyong sarili. Ano ito? Tinuha ni Lacey ang dokumento at sinipat iyon. Diyos ko, ito ay isang kontrata ng demolisyon. At lahat ay pinirmahan. Dali-dali niyang kinalkala ang mga ito ng mabuti. Mayroong tatlong daan at dalawang kopya. Sa madaling salita, ang bawat pamilya mula sa nayon ng hill ay pumirma ng isang kontrata. Maliban sa isang pamilya, ang pamilya Jayden. gayon pa hindi na yon problema. Ikaw, ang galing mo. Niyakap ni Lacey ang demolition contract at sa sobrang tuwa ay halos mapaiyak. Paano mo nagawa iyon? Buong araw na silang kausap ni Donnie kahapon na walang tagumpay. Pero sinasabi mong pinirmahan mo lahat pagkatapos ng isang gabing inuman. Tinatawag itong enlightening with compassion at motivating with reason. Sabi ni Dexter, inilibot ni Lacey ang kanyang mga mata. Ang daming kalokohan. Tumating si Don para iligtas si Dexter. Lacy, bakit ang dami mong pakialam? Ang pinakakagyat na bagay ngayon ay makipag-ugnayan sa demolition team at magsimula. Hindi napigilan ni Donnie sa pagkilos ng grand marshal. Wala sa mundong ito ang hindi mababasag. Oh, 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 oh. Tinapik ni Lacy ang ulo niya. Tawagan ang demolition team bilesen mo bago pa sila magbago ng isip. Eh, biglang sabi ni Dexter. Sa tingin ko hindi na kailangan. Anong ibig mong sabihin? Curious na tanong ni Lacey. Sadyang sinira ng mga taga taganayo ng kanilang sariling mga tahanan. Sagot ni Dexter. Ano? Sinira nila ang sarili nilang bahay. Hindi makapaniwalang sigaw ni Lacey. Maya-maya lang ay nagring ang phone ni Lacey. Isang tawag iyon mula kay Mia ang kanyang assistant. May problema. MS. Hinten. Tila nataranta si Mia sa telepono. May mali talaga. Ang mga nayon mula sa nayon ng hill ay sinira ang kanilang sariling mga tahanan nang hindi man lang inilipat ang mga kasangkapan. Malakas ang hinala ko na pinaplano nila kaming iframe para sa sapilitang demolisyon. Nagpadala ako ng isang tao upang itala ang mga ito sa aksyon bilang ebidensya. Bulat na napatingin si Donnie kay Dexter. Pagkatapos ay huminga siya ng malalim at nag-isip. Pinagkadalubhasaan ang kanyang emosyon. Anong meron sa kaguluhan? It's just a small demolition plan. Magagawa ko ito sa isang tawag lang. Walang imak si na Dexter at Don. Ang kanyang nanlilisik na tugon ay nahuli sa kanila. Pagkababa ng telepono. Inawakan ni Lacey ang kamay ni Don at tumakbo palabas. Tapos na ang demolisyon maaari nang magsimula ang proyekto. Dexter, manatili ka sa bahay at huwag kang pumunta kung saan saan. Ipagluluto kita ng masarap ngayong gabi. Natahimik si Dexter. Mukha ba akong bata sayo? Si Daniel at Hannah, gayon paman, ay puno ng ngiti. Hindi na nila matendaan kung kailan ngumiti si Lacey ng napakatamis. Dad, biglang tawag ni Dexter kay Daniel. Mag-recruit ng mas maraming medical staff para sa clinic. Plano kung palakihin ito. Ilan? Tanong niya. The more the merrier. Sabi ni Dexter. Natahimik si Daniel sa sinabi niya. Maliit lang na klinik. Kahit na pinalawak ang sukat. Maaari ba itong mas malaki kaysa sa isang normal na ospital? Ang pagkakaroon ng lima hanggang anim na tauhan ay sapat na. Hindi ba medyo may kahabaan ang the more the merrier? Hindi niya alam na inihahanda na ni Dexter ang kanyang sarili para simulan ang negosyong iyon na nagpapalago ng halamang gamot. Ang taniman ng damo ay isang hindi mauubos na kayamanan. Ang kaunting damo sa isang sulok ng ari-arian ay sapat na upang mapanatiling maunlad si Daniel sa mga henerasyon. Dex, sabi ni Hana, 23rd birthday na ni Lacey bukas. Ayon sa mga halituntunin ng ating bayan, ang ikadalawampot tatlong kaarawan ay dapat na isang marangyang pagdiriwang. Darating ang mga kaibigan at kamag-anak. Kaya tandaan na makipag-ugnayan sa hotel. Tumango si Dexter. Don't worry. Mom, I've been thinking about this the whole time. Tatawag na ako sa hotel. Well, tumango si Hana. Pagkaalis na pagkaalis ni Dexter. Tinapik-tapik ni Daniel ang ulo niya nang may pumasok sa isip niya. Ah, Nakalimutan kong paalalahanan si Dexter na maghanda ng regalo para kay Lacey. Oh, please. Naiinip na sabi ni Hana. Si Dexter ay sampung libong beses na mas matalino kaysa sa iyo. Paanong hindi niya maiisip ang naiisip mo? Tawa ng tawa si Daniel. Tama, nag-alala ako ng sobra. Kabanata 147. Pagkalabas ng bahay. Tumiretso si Dexter sa Grand Millennium Hotel at nakilala ang kasalukuyang may-ari ng hotel na si Susan Rayner. Ang Grand Millennium Hotel ay ang pinakamarangyang hotel sa Oakwood City. At binalak niyang i-host ang pagdiriwang ng ika-23 kaarawan ni Lacey dito. Matapos ipaliwanag ang kanyang intensyon, tumango si Susan. No problem. Ipaubaya mo na lang sa akin. By the way, Mr. Cruz, I am planning to sell this hotel. Kalmado ang ekspresyon ni Dexter. Oh, ano ang susunod mong plano? I'm a medical researcher. Hotel management is not my forte. Whitney ni Susan. Plano kong ilipat ang aking mga bahagi sa hotel at gamitin ang pera upang makipagsapalaran sa industriya ng medikal. Mula nang inilathala ni George ang kanyang paghingi ng tawad sa mga internasyonal na publikasyon ang industriya ng gamot na Chino ay bumalik. Kung sasamantalahin ko ang pagkakataong ito ngayon, kahit baboy ay maaaring lumipad. Tumango si Dexter. Kailangan niyang aminin na hinangaan niya ang pangitain ni Susan. Tiyak na uunlad ang industriya ng medisina. Sa isang banda, ang pahayag ng paghingi ng tawad ni George ay nakabuo ng isang dramatic backlash. At sa kabilang banda, ang mga herbal na plantasyon na kanyang natuklasan ay ang mga katalista na maaaring makatulong sa industriya ng medikal ng China na pumailang lang sa langit. Don't transfer your shares. Let the Schneiders buy them back. Sabi ni Dexter. Ang mga Schneider ay nagmamayari ng 70% ng dry share sa Grand Millennium Hotel Chain. Kabang ang mga Susan ay nagmamayari ng 30%, kabilang ang pamamahala kung babawiin niya ang 30% ng mga bahagi sa pagkakataong ito. Siya ang magiging nag-iisang may-ari ng Grand Millennium. Tuwang-tuwa si Susan. Okay. Nagawa ko na ang kontrata. Pirmahan mo ito, Mr. Cruz. Please. Itinaas ni Dexter ang kanyang panulat at pipirmahan na sana ang kanyang pangalan. Ngunit pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, napunta siya sa pagpirma kay Lacey Lacey Hinton. Ibinibigay ko kay Lacey ang 30% ng stock na ito bilang regalo para sa kanyang 23 kaarawan. Gusto man niyang bigyan siya ng 100% ng shares. Natatakot siyang hindi ito tanggapin ni Lacey. Nakita ni Susan ang pangalang Lacey at agad na dinapuan ng selos. Damn! Pinaglalaroan ako ng Diyos. Bakit lahat ng mabubuting tao ay kinuha sa akin? Ang aking pamilya ay nagmamayari pa rin ng isang porsyento ng mga pagbabahagi at ito ay nasa kamay ng mga tagapamahala ng iba pang mga sangay. Sabi ni Susan, papapuntahin ko sila ngayon para pumirma. Mr. Cruz, bakit hindi ka maghintay sa opisina ko sandali? Gustong pumayag ni Dexter, ngunit matapos makita si Susan ay tumalikod siya at umalis. It's fine. Maghihintay ako sa labas. Napansin niya ang titig ni Susan sa kanya. Ito ay puno ng kalabuan. Naisip niya na mas mabuting huwag na lang siyang lumapit dito. Pagkatapos ng lahat, ang isang tao ay kailangang matuto kung paano protektahan ang kanyang sarili kapag siya ay nasa labas. Sa pagtingin sa likod ni Dexter, naramdaman ni Susan ang isang malaking walang laman na buta sa kanyang puso. Napagtanto niyang lalo siyang nahuhulog kay Dexter na parang whirlpool at hindi siya makaalis doon. Ang pagbebenta ng kanyang shares sa pagkakataong ito para makapasok sa pharmaceutical industry ang plano niyang mapalapit kay Dexter. Kung tutuusin, nagmamayari din si Dexter ng isang pharmaceutical business. Naikuyong ni Susan ang kanyang mga kamao. So what kung taken ka? Ang kaligayahan ay nasa mata ng tumitingin. I have to try my best para matalo si Lacey. Maghintay ka lang. Dexter, gagawin kitang akin balang araw. Lumabas si Dexter ng hotel at nagsindi ng sigarilyo. Mukhang nasisiyahan. Ang kasiyahan ng paninigarilyo sa likod ng isang babae ay lubhang kasiya siya. Habang naninigarilyo ay biglang huminto sa kanyang harapan ng isang Audi A6. Pumukas ang pinto ng kotse. At lumabas sa kotse ang isang nakaistilong dalaga na nakasuot ng manipis na damit nakasuot ng sunglasses at high heels. Ay parada mo ang sasakyan para sa akin. Pwede ba? Casual niyang ibinato ang susi ng sasakyan kay Dexter. Sa pag-aakalang ito ay isang parking attendant. Hindi tinanggap ni Dexter ang susi at iniwan ito sa lupa. Bingi ka ba? Pulalas ng dalaga. Hindi ako parking attendant. Masungit na sabi ni Dexter. Ano? Natigilan sandali ang nakaistilong dalaga. Medyo pamilyar ang boses mo. Ikaw ay, sa pagmamasid kay Dexter, sumigaw siya ng ikaw si Dexter Cruz. Napasulyap si Dexter sa babae. Bahagyang kumunat ang nuo, pero parang hindi niya ito makilala. At ikaw, curious na tanong ni Dexter. Inubad ng babae ang kanyang sunglasses. Ano, hindi mo na ako makikilala pagkatapos ng limang taong pagkakakulong. Kabanata 148 Muling pinag-aralan ni Dexter ang babaeng nauna sa kanya at kinilala niya ito bilang matandang kakilala. Siya si Olivia Graham, dating kaklase. Dahil doon, pareho silang may masamang nakaraan. Si Olivia ang school beauty noong high school. At hindi kalabisan na sabihin kasing dami ng mga isda sa dagat ang kanyang mga hinahangaan. Gayunpaman, si Olivia ay mayabang at makitid ang isip. Naghangad siya ng kasiyahan sa pangungot siya sa kanyang mga kaklase na may mahirap na pamilya at makikipag-usap lamang sa mga mayayamang bata. Noon, may sumulat kay Olivia ng love letter gamit ang pangalang Dexter. Napukaw nito ang kanyang galit. Pinabasa niya ang mga liham ng pag-ibig sa publiko at nagbabantang bugbugin si Dexter sa tuwing makikita niya ito. Pinahiya niya ito ng gusto. Noon, Si Dexter ay wave lamang ng pamilya Cruz na halos hindi mabusog ang kanyang chan. Naiisip ni Olivia na ang pagsusulat ng mga love letters sa ilalim ng kanyang kasalukuyang pagkakakilanlan ay isang insulto sa kanya. Lalong nadagdagan ang pagiging inferiority ni Dexter mula noong insidenteng iyon. At hindi siya naglakas loob na tingnan ang mga tao sa mata. Nang maglaon, bilang paghihiganti, Inalerto ni Olivia ang kanyang mga kaklase sa pamamagitan ng pagsasupabliko ng katotohanan na siya ay nasa bilang buwan. After graduating for so many years, hindi niya inaasahan na makikita pa niya ito. Nakasuot na ngayon si Olivia ng mga damit na pang disenyo, na tila nabubuhay sa magandang buhay. Ikaw si Olivia Graham, hindi ba? Tanong ni Dexter. She chuckled. Mukhang hindi mo pinirito ang utak mo sa kulungan para makalimutan ako. Napakunot nuo si Dexter. Itong babaeng ito ay ang matandang snob pa rin na mahilig mag-pick up sa mga pagkakamali ng isang tao. Go and park my car. Dagdag ni Olivia. Hindi ako magtatago ng tip. Wala sa akin yan. Sabi ni Dexter. None of your business. Then why are you here? Monopolicizing the air of the reach. Tanong niya. I could ask you the same thing. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Dexter. Mukhang cool si Olivia. Ako ang branch manager ng Grand Millennium. Na may hawak na isang porsyentong stake sa hotel chain. Grand Millennium. Gustong bilhin ng isang boss ang shares ko. Nandito ako para pumirma ng kontrata. Well, to be honest, boyfriend ko talaga ang nakakakuha ng Grand Millennium. Natigilan si Dexter. Masyadong ego ang babaeng ito para ipagmalaki ng ganito. Malinaw, ako ang makakakuha ng Grand Millennium. Saan galing itong boyfriend mo? Halika na nga, ipirmahan na natin ang kontrata. Utol ni Dexter sa paghabol. Ayaw nang magaksaya pa ng oras sa pakikipag-usap sa babaeng ito. Ano? Sandaling natigilan si Olivia. Anong sinasabi mo? Gusto mong pumirma ng kontrata sa akin? Tumango si Dexter. Oo. Ako ang bumili ng shares mo. Kaha, Umalaklak si Olivia, bahagyang lumalabas ang kanyang cleavage. Dexter Cruz. Kailan ka pa natuto ng kalokohan? Ikaw, bumili ng shares ko. Magpasalamat ka na lang may sapat kang pagkain para sa sarili mo. My 1% share is worth about 10 million. Kaya mo bang kumita ng 10,000? Security guard Nagkibit-balikat si Dexter. Ikaw ang nagsimula ng kalokohan. ang galit ni Olivia. Bastard! Security guard ka lang. Sino ka para tawagin akong kalokohan? Well, hindi ba? Sabi ni Dexter. Sabi mo nakuha ng boyfriend mo ang Grand Millennium. Sinasabi ko ang totoo. Ang boyfriend ko ang nakakuha ng Grand Millennium. Sabi ni Olivia. Maya-maya pa. Ilang sasakyan ang huminto sa tabi nila. Bumaba sa kotse ang pitong lalaki at babae. Naglakad patungo kay Olivia. "Olivia, maaga kang dumating. Anong ginagawa mo habang nakatayo sa entrance? Umasok na tayo dali para pirmahan ang kontrata. Hindi na ako makapaghintay na makita kung sinong boss ang makakakuha ng Grand Millennium." "Kay, let me tell you guys in advance. Kung wala pang 50 years old ang big boss." Pims ang tawag ko sa kanya. Kaya huwag mo akong awayin. Kabanata isandaan at apat na putsyam. Ang pito sa kanila ay mga branch manager din ng Grand Millennium. Kasama si Olivia. Magkasama silang nagmamayari ng isang porsyento ng Grand Millennium. Tinglang napansin ni Dexter na medyo pamilyar ang isa sa mga lalaki at babae. Sa isang malapit na pagtingin, nakilala niya sila bilang kanyang mga kaklase mula sa high school sina Dylan Dunn at Summer Mills. Maganda ang impresyon ni Dexter kay Summer dahil malaki ang naitulong nito sa kanya sa paaralan. Madalas na nagpapahiram sa kanya ng mga lapis at pambura. Madalas niya itong yayain sa tanghal iyan. Sinigurado rin niyang ipaghahanda siya ng ilang dagdag na ulam. Baka sakaling kulang siya para sa susunod na araw. Dylan Summer tingnan mo kung sino ang nataman ko na sabi ni Olivia ang dati nating kaibigan, si Dexter Cruz. Gulat na gulat ang ekspresyon ni Nadilan at Summer nang makita si Dexter. Dexter, I heard na nakulong ka kagad pagkatapos mong makagraduate. I didn't expect you to release so soon, ngini siya ni Dylan. Malamig ang ekspresyon ng mukha ni Dexter habang nanatiling tahimik. Si Dylan at Olivia ay dalawang disantes mula noong high school. Bastos at mayabang. Okay. Tama na. Mabilis na inalis ni Summer ang sitwasyon. Tinulungan si Dexter. We've only met after a long time. Let's leave the past behind. Dito ka ba nagtatrabaho, Dexter? Tumango si Dexter. Oo. M. Hindi siya umamin nung tinanong ko siya kung siya ba ang security guard dito ngayon. Pang-iinis ni Olivia. Hindi ka ba nahihiya ngayong nalantad ka? Hindi mo masasabi sa mukha niya yan. Olivia. Sabi ni Dylan, we're classmates. Paano niya aaminin na security guard lang siya tapos nakita niyang magaling ang dating kaklase niya? Kung tutuusin, minsan mo na siyang hinahangaan. Siyempre, gusto niyang panatilihin ang pride niya. Tumahimik ka, panunumbat ni Olivia. Huwag mo na ulit banggitin yan sa harap ko. Nakakahiya naman sa buhay ko. Oh, whatever. Bilasan na natin at pumirma sa transfer contract. Ayaw nating paghintayin ang boyfriend ko. Ang iyong kasintahan. Tanong ni Dylan na puno ng curiosity ang mukha. Kinindata ni Olivia si Dylan. Do. Bibili ang boyfriend ko ngayon ng shares natin. Napagtanto ni Olivia na peke ito. Mabilis na nakipagtulungan si Dylan. Na nagsasabing. Oo. Oo. Paano ko makakalimutan iyon? Hindi mo ba nakikita si Dexter? May boyfriend na si Olivia ngayon na may net worth na 10 milyon. Makakalimutan mong lumabas kasama siya yung little security guard. Umalis na sila Olivia at Dylan. You know how they are. Dexter. Nanatiling tahimik si Summer. Umaaliw. Hindi nila sinasadya ang sinabi nila. Huwag kang magtampo sa kanila. Napangiti si Dexter. Hindi ako pupunta. Pero medyo sayang ang talent mo na magtrabaho dito bilang security guard, sabi. Tag init. Ipapakilala kita sa isang magandang trabaho kapag may oras ako. Summer. Kalika na. Sigaw ni Dylan. Hindi binibigyan ng pagkakataon si Dexter na sumagot. Bakit mo ba siya kinakausap? Kung pinipigilan niya kaming pumirma ng kontrata sa paglipat. Papatayin ko siya. Mukhang nahihiya si Summer. Ah. Susundan ko sila. Bakit hindi ka maghintay dito sandali? Bibilhan kita ng pagkain mamaya. Tumanggo si Dexter. Pero, umasok ka na. Sa, nagulat si Summer. Sa conference room para pirmahan ang kontrata. Napangiti si Dexter. Mukhang nalilito si Summer. Napaka-vain at competitive pa rin ang taong ito. Hindi ka ba mahihiya kung mabubunyag ang kasinungalingan mo? Nandito na sila. Umaba ka na at pumirma sa kontrata, kausap ni Dexter sa telepono si Susan habang naglalakad. Sige, sabi ni Susan. Chapter 150 After Seeing That Natarante si Summer. Sino ang kausap mo? Susan Rayner. Sabi ni Dexter. Susan Rayner. Katulad ng amo kong si Susan Rayner. Tanong ni Summer. Tama. Sagot ni Dexter. Mukhang nalilito si Summer. Ang mapagkumpetensyang espiritu ng taong ito ay talagang walang pag-asa. Pagkapasok na pagkapasok ni Dexter sa conference room ay binihisan siya ni Nadilan at Olivia. Sino ang nagpapasok sa iyo? Lumabas ka. Hindi mo kami mapipigilan sa pagpirma ng kontrata. Imbes na umalis. Casual na umupo si Dexter sa upuan ng host. Mukhang kalmado at confident. Tingi ka ba talaga? Umalik ang galit ni Dylan. I ask you to live here. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit ko sa iyo. Sure. Umisi si Dexter. Gusto kong makita ito. Ano? Si Dylan ay walang imak. Nagtaas siya ng manggas at humakbang palapit kay Dexter. Galit na galit si Olivia. Pabato ka na niya nang dumi si Dexter. Tumigil ka. Summer interrupts. Kalmado ang lahat. Dexter. Sumama ka sa akin. Kailangan kitang makausap. Gusto niyang kausapin ito. Ngunit pinagtanggol siya ni Dexter mula sa harapan. Huwag kang gagalaw. Lumilipad ang dumi sa kamay ni Olivia patungo kay Dexter. Kinaway-kaway ni Dexter ang kamay niya at madaling nahawakan. Inatake rin siya ni Dila na handang umatake. Gayun paman, iniwasan ito ni Dexter at sa halip ay nontog ang ulo sa bench. Ang paggalaw ay kasing bilis ng kidlat. Mga bitek, Nasira ang bangko. Bumagsak si Dylan sa lupa. Napaungol sa sakit habang nakahawak sa kanyang ulo. Basta. Sinaktan mo ako. Sinaktan mo ako. Papatayin kita ngayon. Tinamaan ng kidlat ang tag-araw. Hindi niya inaasahan na aatake siya ni Dexter. Baliw ba siya? Alam ng lahat na si Dylan Don ay may mga koneksyon sa mga tao mula sa underworld. Sa sandaling desperasyon, inayla niya palabas si Dexter. Dexter, tumakbo ka, magtago ka, susundan ka ni Dylan. Kilala niya ang mga tao sa underworld. Sa ilalim ng mundo, umisi si Dexter. Nako, mas lalong hindi ako makakapunta. Tungkulin ng isang sundalo na alisin ang kasamaan. Kakao sa pinasana siya ni Summer nang pumasok si Susan at nakita niya ang isang eksena sa ulo. Ang bulo ng lugar na ito. Anong nangyari? Mrs. Rayner. Nakaramdam ng kaligayahan si Dylan nang makita si Susan. Magpadala ng isang tao upang i-detain itong ex-con. Dali, sumabog ang isip ni Susan. Ex-con lang ang tawag ni Dylan kay Dexter. What the hell? Talagang nagkaroon siya ng conflict kay Mr. Cruz. MS. Trainer. Tawagan mo ng security. Olivia chimed in. Kailangan mong turuan ang bastard na ito ng magandang leksyon. Pinigil ni Susan ang takot sa kanyang puso. Anong nangyayari dito? Umasok sa conference room ang security guard na ito. Gusto namin siyang si Payne palabas. Pero hindi siya nakinig. Inatake pa kami. Paliwanag ni Olivia. MS. Trainer. To be honest. Boyfriend ko ang boss na bibili ng shares natin. If you do us justice. The acquisition price is negotiable. Walang pakialam si Olivia ngayon. Ang gusto lang niya ay turuan ng leksyon si Dexter. Tungkol naman sa girlfriend na sinasabi niya. Kaharapin niya ito mamaya pagkatapos makipag kay Dexter. Si Susan ay lubos na nalilito. Ang bibili ng shares nila ay si Dexter. Si Dexter ang boyfriend ni Olivia. Gusto niyang turuan ng leksyon ang kanyang kasintahan sa ngalan nito. Anong nangyari?